Paano nga ba magpadala ng pera from BPI to Landbank online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. I-tap ko tong BPI mobile app, pwedeng mag-login gamit yung username and password, or pwede rin naman yung sa fingerprint or biometrics. Right away, makikita mo agad yung balanse mo at yung account number mo. Sa bandang baba, merong transfer. Pipiliin natin ay to another bank. Sa transfer from, pipiliin dito yung savings account na panggagalingan ng perang padala. Transfer to, pipili ka muna ng mode of transfer. Ibig sabihin sa paanong paraan ito malilipat. Pwedeng InstaPay or PesoNet. Ang malaking kaibahan ng dalawa ay yung amount na ita-transfer. Kapag less than 50,000 pesos, InstaPay yung dapat piliin para nga rin naman instant yung perang padala. Ibig sabihin, mabilis, mapaprocess yung pag-transfer. Kapag PesoNet, kapag after 4 p.m. ginawa yung fund transfer, the next banking day na mapaproseso yung pag-transfer at pwedeng mas malaki yung pwedeng i-transfer naman dito. More than 50,000 pesos, kayang-kaya nitong ilipat. Sa akin, InstaPay, and then piliin ko na rito yung sa Landbank. Ito siya, Landbank or OF Bank. I-enter dito yung account number sa Landbank, also kung sino yung owner ng bank account na yun. Kung sakaling meron nga pala kayong QR code, halimbawa katabi nyo lang siya, tap nyo lang to, i-scan nyo na lang yung QR code para hindi na kailangan i-enter manually yung details. Or, kung sinend sa inyo yung QR code, i-upload nyo na lang siya dito at piliin doon sa gallery kapag na-download nyo na yung picture or yung QR code na pinasa sa inyo. Sa akin wala, that's why manual kung in-enter yung mga details. Kung sakali rin pala na regular kayo magka-transfer ng pera dito, halimbawa buwanan or lingguhan, mas maganda na i-add nyo na lang sa favorites para nakasave na yung banking details ito. Sa akin, hindi ko na siya isi-save. Tap ko yung continue. I-enter ko dito yung amount. Tap ko ulit yung continue. I-double check lahat. Bali, merong fee na 25 pesos for this transfer. Ang mababawa sa account ko ay 125 pesos. Para mag-proceed na, tap ko tong confirm. Pwedeng i-approve ito gamit yung mobile key ninyo o yung pag-scan ng fingerprint ninyo. At kapag okay na, makikita nyo tong your transfer was successful. Pwede nyo i-download ito or i-share sa taong pinagpadalhan ninyo para nga naman sabihin sa kanya na natapos nyo na yung pag-transfer. At kapag chinek nyo nga rin pala yung account ninyo sa BPI mobile app, dun sa transaction history, makikita nyo dalawa yung transaction. Yung una, yung amount at transfer, binawas na yon. At pangalawa naman is yung transfer fee, which is 25 pesos. So, ganun kadali magpasa ng pera from BPI to other bank katulad ng Landbank. Pwede nyo rin gawin itong proseso na to sa iba pang bangko or kahit wallet katulad ng GCash or Maya. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!